Hello guys. Woo! Ah, Mag-react ko mo kitang issue dari kay di Rendon. Dati kaya buri Rendon Kaya buri Rendon pero nyang elbig kitang video. Kaya pukani. Kaya pukani kay may lupa ya utak. Punta na dara. Imasek ka rin. May kaganti. May kaganti rin ko ikay. Kiko matching. Kasakit tatay ta. Si Papa ting yelo. Ulo din bagya. Doon kalawang yelo ka rin. Diyos ko. Kinalog ya buntok Kinalog ya buntok. Parang tinang nguwi kita sapok lang ka. Kepo ka dapat ka rin do inawat. Ba't akit ta talaga. Dito talagang talagang magkay. Mangibabogan ka. Inawat dali. Siyempre. Pero nga akong kiko matching. Pinyapok noratang minawat. Siyempre, makarinite, may tinanguke kita sapok ng Rendon, alang kalakan laban-laban. Masakit to, Diyos ko, abi ako paburian mga to. Yung kapira yung mamubanan. Kapok na kapok pa mo talagang sipa ka may sipa kayo ng animal. Pero kako nagewang kahit kako nagewang Rendon ta. Pwede ka ako ito. Ay, timo siping kayo bali, Siping kayo mo bali. Hanggang kami, may sasapuan kami, may babalbalang kami. Mas burik pang makibalbalang kaya sa kaya magalmusal. Ay. Siguro nung abang kake, nabalo mo, inanabigkas man yung focus, pang goal. Pating lelot, nananaman nabigkas.